Hello po sa inyong lahat. Sa video pong ito ngayon ay gagawa po ako ng isang wallet card. Ang ginamit ko pong yarn ay acrylic at ang size ng hook na ginamit ko ay 6.0 mm crochet hook. Gawa po tayo ng slip knot and chain 19. Kung meron na kayong 19 na chain, magsi-single crochet po tayo sa second chain from the hook, doon sa likod ng chain. Yung parang naka-curve siya sa likod ng chain, doon kayo mag-single crochet. Pasok yung hook, grab yung yarn, and pull 2 loop. Yan po ay single crochet. Sa pattern po ito ay gumamit po ako ng herringbone stitches. Herringbone single crochet. Kung makikita nyo, meron ditong dalawang loop na ginawa nating single crochet kanina. Dito sa may left side, sa ating left, dyan po natin ipapasok yung hook. So, ipasok natin yung hook. And then, grab natin yung chain sa likod ng ating chain. And then, single crochet, 3 loop. Pull natin yung 3 loop. Yan, ang tawag po niyan ay herringbone single crochet stitches. Ayan, so, every time na gawin natin to ay ipapasok natin yung hook doon sa ating left side na loop, and then pasok natin doon sa next chain, grab natin yung yarn at i-pull natin yung 3 loop. Ayan, yung makita nyo 3, pasok natin yung hook doon sa nearest left ng ating chain. Tapos, next chain, pasok natin yung hook. And then, pull 3 na loop. Ayan lang pong gagawin natin hanggang mabot tayo doon sa dulo ng ating first chain. So, nandito na tayo sa ating last na chain. Pasok yung hook dun sa left side ng loop and pull 3 loop. Ayan. And then, round 2 is chain 1. Chain 1 is not counted as a stitch. Lagi nyong tatandaan yan. Ayan. Dun tayo single crochet herringbone sa likod ng chain. And kung makikita nyo, ito yung ating unang chain. Pasok nyo yung hook sa likod. Ayan. Sa round 1, ang ginawa natin ay pinasok natin yung hook doon sa harap. Sa round 2 and 4, 6, interval po siya. Kailangan po kayong ipapasok nyo yung hook doon sa likuran ng chain. Yan po ang herringbone single crochet stitch. Ayan. Balik ulit tayo. Chain 1. Ipasok natin yung hook doon sa likod ng chain. Doon sa harap natin. Doon sa likod. I-grab natin yung yarn. Papasok sa loob ng chain. I-twist natin. At i-pull natin yung 3 loop. Yan po ang ating herringbone. Wrong side ng herringbone. Tapos may makikita kayong loop dito sa likod. Dito nyo ipapasok yung hook. Parang ginawa natin doon sa round 1. Kaso ito, pabaliktad siya. Pasok natin doon sa next chain. I-grab natin yung yarn. At i-pull natin yung 3 loop. Ayan, nagbaliktad lang tayo ng gawa.
Tapos, ibaliktad nyo ulit. Makikita nyo yung tatlong loop. Ayan. Pasok natin yung hook doon sa left side ng ating loop. Then, pasok sa next chain. Grab yung yarn. At i-pull yung tatlong loop. Ayan. Sa left side ng loop, pasok yung hook and pull 3 loop. Kung gusto nyo masundan yung tutorial na slow mode, ay nandun po sa taas. Ayan, kung gusto nyo masundan ng slow mode na herringbone single crochet, pwede nyo tingnan yung video. Ayan, ulit-ulitin na lang to hanggang sa dulo ng chain. And then, sa harap naman, sa round 3, ito yung ating round 2. Sa round 3 natin, ay baliktad naman. Sa harap naman tayo magkukuha ng loop. Gawin nyo lang to hanggang sa dulo. Yan, ito na yung ating last na chain. Pasok yung hook. At pull yun. 3 loop. Ayan. So, every end of the round ay mag-chain 1 tayo. Chain 1. And then, sa harap, sa ating right side ng ating stitch, ay sa harap tayo mag-single crochet. And then, meron kayong makikita. Ito yung ating wrong side. Ito yung right side. Ayan, meron dalawang loop dito sa taas, sa left side na ano. Tapos pasok yung hook and pull 3 loop. Ayan. So, ito na po yung haba ng ating pattern, 29 cm. Ayan, maglagay lang kayo ng stitch marker doon sa taas ng ating, pag ipo-fold nyo yung wallet card nyo. Ayan, diyan natin ipapasok yung ating card. Try natin. Ayan, tapos lagyan nyo lang ng stitch marker doon sa gilid. Balik ulit tayo doon sa ating last na round. Chain 1 and single crochet natin yung bawat stitches doon sa gilid ng ating pattern. Single crochet. Hanapin nyo lang yung butas. And then, single crochet lang buong round sa gilid ng ating pattern. Sa corner naman ng ating pattern ay mag-chain 1 tayo. Bawat corner. Chain 1. And then single crochet sa lahat ng stitches. All around. And kung natapos nyo na yung single crochet sa ating side ng pattern, makikita nyo dito dalawang row. Kailangan may dalawang row sa gitna. Ayan pong ating border line ng ating wallet card. And then, doon sa stitch marker na nilagay nyo, ay doon tayo magsusew ng ating si-save natin yung, i-close natin yung ating wallet card. And kuha lang kayo ng darning needle at mag-cut kayo ng yarn na
medyo mahaba para iso natin yung side ng ating wallet card. Ayan. Alternate po yung paglagay ng darning needle para ay malinis po yung gawa sa side ng ating wallet card. Yan, gawin nyo lang to hanggang sa matapos nyo lahat ng ating, masecure natin yung ating side ng ating wallet card.